guys, na-intriga ako sa post ni Ann Clots. Parang namamaalam ito ba? Parang sabihin na, mag-unsubscribe na lang ako. Ayaw ko talagang iwanan itong mga aso ko. Busy sila guys, busy. Tignan nyo naman, daming tao. Good morning, Philippines! Hi guys, this video is kakaiba. Kakaiba guys, pero maliligo ako guys kasi meron tayong lakad. Itong video na to is about Ann Clots. Ann Clots ba? Kilala niyo si Ann Clots? So yun. And so maliligo muna ako bago ako harap sa inyo. Kasi nagpakpak na kung naong guys. Yung mukha ko guys, inamakpak. Kausap ko lang si Tami guys. Bumaba lang ako at saka anyway. Itong bra ko din lumanaog. Huwag kang numanaog ba? Kasi ikta na ako ba para dili mo naog. Anyway guys, so yun, tumatawag si Tami and mag-film pa ako. And sabi ko kay Tami, I will talk to you later na lang. Ito talagang tutoy ba? Tutoy na maliit! Ano lang naman guys, mag-drive lang naman tayo ng almost an hour. Ano yung drive natin? 44, I think. Hindi ko alam kung hindi ato kasi bago kasi nila itong bahay yung pupuntahan ko, bagong bahay nila, and hindi ko alam kung kung saan. Buti na lang may GPS, pero 1 hour, pero hindi, tignan natin na hindi tayo masaag nito. Nandito tayo ngayon, makichismis. But anyway guys, this morning guys, bago ako kumain, ang ginawa ko, anyway, good morning pala sa inyo dyan. Kumusta na yung life natin dyan? Parang hindi naman ako nag-vlog for a year. Before ako kakain, inom ako ng tubig. And umupo, manonood ng news. Ganyan ako every morning. So, tinitignan ko sa Instagram, mag-Facebook, YouTube, may tinitignan ako. And then sa Instagram, meron akong nakita kay Ann Clots, post about sa yung mga nag-comment daw sa sa channel nga niya, ng mga sub-to-sub, hindi na mga sub-to-sub, pahag-to-hag, yung mga ganyan ba. So, ganito yung inaano na ni Ann, okay? Bawat upload ko tad-tad nito, medyo nakakabastos na rin siya. Ano po, kasi di ko na mabasa yung comments ng iba. I'm not against this, pero please, pwede naman isang thread lang utang na loob po. So, yan yung post niya. Yung yung, parang, hala. Ay, nakikita ko naman yun, guys. Meron namang mga ganun sa kanila. Kahit mga maliliit na YouTuber, meron yung mga ganun. Pero, doon ako na-intriga sa sa mga nag-comment, guys. Okay, sabi pa niya, hindi ko na pangalanan ha. Sabi pa dito, Hi, Ann, you can just ignore naman, diba? You don't need to humiliate them by doing this. Nanggaling ka din dyan, sana hinayaan mo na lang at di pinansin. Napaghahalata tuloy, lumaki ang ulo. Just saying ha, pero watching your vlog noon, ibang-iba ka lalo ngayon. Lumaki ng subscribers at kita mo, sinama mo naman ulo mo. Okay, ito yung naano ko dito. Ang daming likes, 172 likes yung sa nag-comment na yon. And also, yung time na yon, I don't know ngayon, 86 comments, reply sa comment na yan. So, marami akong nababasa. And meron ding na mga nagsabi na kawawa naman sila, they only want to na mag-succeed sa YouTube. Dahil din naman sa kanila, kaya na abot mo yung spot mo now. Some of them are your subscribers, just let them be. They just want to succeed in YouTube like you. Wala naman silang ginawang masama. Spreading love, more power to your channel. Yung mga ganun ba? Yung mga ganun ng mga reply. Isa akong small YouTuber din. 126 subscribers. Pero I ain't do that. Meron akong respect sa mga content creator. Mas masarap yung pinagpagura ng subscriber mo para ramdam mo yung paghihirap mo sa YouTube. Totoo yun. Totoo yun. Tumpak yung comment ni Ino. Yes, hindi naman masama sub to sub, okay? Okay, meron akong story konti, okay? So noon, hindi ako mag-comment ng sub to sub, hag to hag noon, hindi talaga. So may mag-comment sa channel ko na sana pa-subscribe naman support ganyan. So sinubscribe ko sila. Pero ito yung mga ginagawa ko, guys. Kapag nag-subscribe ako sa channel na yon, tinitignan ko yung channel noon to, guys. So, tinitignan ko yung channel nila, nililista kung sino anong channel name nila, nilista ko at sino yung sinasub
sub ko. Ganyan ako. After 1 week, guys, ang gagawin ko, guys, tignan ko yung lahat ng subscriber ko at hanapin ko sila. Yun yung ginagawa ko, guys. Hindi ako pala comment sa mga YouTubers na tinitignan ko, winawatch ko sila, pero hindi ako mahilig mag-comment. So, ang gagawin ko is, palagi itong nangyayari sa akin, nagsasub yung iba, and then after 1 week, nakikita kung wala na sila sa channel ko. Nakikita ko silang nagsub nung una. And then, after 1 week, wala na sila sa channel ko. So, hindi na ako guys. Okay guys, ito yung mga advice ko sa mga YouTubers. Hindi naman masama yung mga bagong nag-YouTube like me. Okay, baguhan din ako. Maliit pa yung channel ko. So, ang ginagawa ko noon talaga is keep uploading video. Pero walang masama sa ganun guys ha. Okay, dito tayo sa mga comment. Mamaan, di mo pa kami manotice minsan kasi natatakpan mo. Okay, totoo yun. Hindi si manunotice yung mga nag-comment dahil natatakpan. Ang daming sub-to-sub ngayon guys. Hindi naman yung mga sub-to-sub yung ginagawa nila kasi illegal yan sa YouTube, di ba? Ang ginawa nila is hug-to-hug. I'm a small YouTuber and get offended by the message. Siguro naging proactive lang ang ibang small YouTubers to promote their channel on your comment sections. And I can see that no bad intentions naman. I don't do it. Pero parang na-hurt ako for fellow YouTuber newbie. Sorry, just my opinion. You know, makaano talaga. You know, yeah, basta yun. True. Imbis na makabasa ka ng mga comment ng iba, puro ganyan na. As yung mga ganyan ba. Tuto po, imbis na opinion ng iba about vid, makikita mo is nakaka-voice it yung dapat opinion ng iba about sa product yung nakikita, puro na lang ganyan. Aminado po ako na isa ako sa mga yan. Isang way din po kasi para naman mga nag-uumpisa pa lang yan sa sub-to-sub. Sorry po. Okay, sabi pa dito ng isa. Although di ko ginawa yung sub-to-sub na yan, na-hurt ako para sa kanila na gumawa niyan. Sorry, Ma'am Ann, pero sounds mayabang po talaga yung post new na yan. Pasensya na po kung desperado nang magkaroon ng growing channel ng mga new vlogger at ginamit ng platform yung channel mo. Medyo may kirot talaga sa puso yung post mo, Mama Ann. Ikaw pa lang rin kasi na ang nakita kong vlogger na nagrereklamo tungkol dyan sa sub-to-sub. Even though mga international YouTuber, di ko nakitang nagreklamo. Sorry, Mama Ann. Maybe we should leave your channel na lang para di na po kayo magalit again. Sorry po. Parang namamaalam ito ba? Parang sabihin na mag-unsubscribe na lang ako. Sa mga nagsasabing yung mayabang na si Mama Ann dahil nairita siya sa mga hug-to-hug nyo, pues, para malaman nyo, di lang siya nairita sa hug-to-hug kimi nyo. Pati kaming mga viewers na irita na. Kung gusto nyo dumami ang subscribers nyo, then promote nyo yung ibang platform. At higit sa lahat, gandahan yung content nyo, din niya kailangan mamalimos. Okay, hindi man din yan pamamalimos. Kasi in between ako dito yung mga sa ano ko lang na naisipan ko kanina, nakaupo ako. Okay, wala namang masama. Sabi pa ni Ann, wala namang masama, di ba? Sa mga ganon. Tao lang si Ann, mailabas yung feeling niya, hindi naman siya yung taong hindi na dapat mairita. Or advice ko lang din sa mga YouTuber na nag-start pa and yung mahilig magsabi ng sub-to-sub, hindi yan masama guys. Huwag kayong mawala ng pag-asa kasi yung pag-YouTube is kung gustong-gusto mo talaga gagawin mo, okay? Ito yun, kung gusto mo talagang mag-YouTube, sana hindi ka nag-open ng channel at saka nag-YouTube dahil nakikita mo yung mga, hindi man din yan masama, nakikita mo yung pinapanood mo na YouTuber na umaangat, si Ann, nakikita niyang bumili ng bahay, mga ano na may mga projects, may mga business na, may yung mga brushes niya, 'di ba? Ang laki na ng ano niya, kita niya at saka ang laki ng channel niya. Para gumaganahan tayo ba manonood sa kanya? Oy, ganun pala no pag YouTube. Pero ang isipin niyo na lang is yung content, yung video, kahit ano guys, oy, gino-color. Ang daming magawa mong content. So mag-upload ka ng video kasi na kapag magsabi mo sub-to-sub and then wala kang ina-upload, wala din yun. Hindi man yan mag-i-stay yung subscribers na yan kung wala kang ina-upload. Okay, kung sino man yung nagsusubscribe sa'yo, dapat talaga, yung parang interesado sa'yo ba, hindi mo na po force na mag-sub dahil nag-sub ka sa kanila at saka mag-sub sa'yo.
pabalik. Pero hindi sila nanonood ng mga content mo or ng mga in-upload mo or hindi ka talaga nag-upload. Ang unahin is dapat mag-upload na video. And then, just keep doing it. And then, alam nyo guys, darating yung mga subscribers. And natawa lang ako sa mga nag-comment. And then, meron pa dito guys. Okay, sabi pa ng iba, gawa-gawa din sana content, hindi puro pasab-sab, hag-hag, Diyos ko. Yung mga at sabi pa nito, madalas ko na din po yan nakikita. Okay, meron dito sa Jamil na channel, daming ganyan, hina-heart, unlike pa nila, Jzam at Camel, hindi naman sila mapigilan na ganyan, dagdag viewers din sila. So, ito yun guys, si Ann kasi guys is, siya. Sa tingin ko humble man si Ann, hindi man si Ann hambog. Pinakita lang talaga yung life niya, hindi naman masama magpakita kung anong meron siya. 'Di ba? Kasi yun nga ang niya, trabaho, vlog, yung reality niya sa buhay, 'di ba? Yung vlog, daily vlog, yung family vlog, yun. So makikita mo talaga kung at hindi din si Ann anghel or marunong din si Ann mairita, marunong magalit, marunong umiyak, marunong masaktan. Anyway, so alis lang ako guys and I'm going out to be in the party. What time is it? 12:14. So alis ako later. Okay, I'll be right back. You behave, okay? I said you behave. I'll be right back. Tignan nyo, guys. Gustong sumama. No, you cannot go sama-sama, mama. Okay, come. Shit. Shit. I know, gustong sumama. You cannot go with mama. Look at me. Ang ginaw. Ang ginaw. Where is my phone? Let's open the garage. This is Andrea. Hopefully, makahanap tayo ng parking doon. I don't know kung maraming tao ba ang pupunta. Pero sana makahanap tayo ng parking. Kaya, natin. Asan yung address? Ala. Si Roxy ba si Roxy kasi alis tayo. Ayaw niya. Yan, close na. Nag-text na pala, I love you too. Have a good time. Wish baby a happy birthday. Seatbelt before tayo alis. Kasi ayaw ko talagang iwanan itong mga aso ko. Kasi si Roxy, magwala talaga si Roxy, guys. Okay, let's go. Okay, I will see you whenever I can vlog again. After 500 feet, bear left. Okay naman yung gas ko. Wala pa siya nag-half tank. So, okay pa siya. Sana walang traffic. This hour naman, okay naman. Now, what time is it? 1:30. 1:31 na ng Udto. Afternoon. And walang traffic. So, yun. Okay yung drive natin ngayon. Walang ka-traffic. Sana hindi ako masasaag nito, guys. Sana hindi ako mawala. Kaloka naman to eh. Sige guys, mag-pay attention sa ako dere guys kung asa ko ni paingon. How old are they? It's his 60th birthday this year. They're going to Turks and Caicos for his birthday. He's taking some time out of the office. Oh, My boss. same age as me? Isabel, Justin's looking at a house in Missouri for $125. Looks pretty nice for. Missouri? Well, he's stuck there for another 5 or 6 years. Busy sila guys, busy. Tignan nyo naman, daming tao. You want more? Oh, you sick of them like me. No more. Get them out of here. She can use it. She just can't just eat one. Alright, I'll break it in. Nice and hot too. Oh, I got one. Oh, it's hot. Yeah. Regatta. I don't like beans. Regatta. Beans regatta. I'm not a bean person. No. Get out. Mama's telling her to stop. Okay.
Ganito kayagaw, guys. As in, yagaw kayo. Look, guys, this is a trendy here now. It's nice. Look, it's really nice. I like the waving. That's Hi guys! Alis na tayo guys. And katatapos lang. Time check, it is 6:44. 7 o'clock na guys. Kailangan ko nang umalis. Hold on. Kailangan ko nang umalis dito kasi oh my god, yung aso ko guys, kaloka. Hindi pa nga sila nag-open ng mga gift. And hinihintay ko lang yung ano, yung cake nila. And then, yun, alis na ako. Bye guys. I will see you sa bahay na lang. Allah, patay. Patay man ito. Sika mo na. I think God buhay pa kayo. Thank God buhay pa kayo. Anyway, I will see you later. Hello. Hello. Let's go. In. Aloy, little man. Aloy. Nuklod. Adoy. Aloy. Luoy. Aloy. Oh, makainit ko. Hi, little man. Are you crying, little bug? Hello, bug. So, yan. I'm here. I'm home. And, of course, as usual, itong mga junakets ko, they're crazy. Whew. Now, I'm going to call my husband. Tignan niyo sila kasi doon. What's up? Enough na. Get down. Settle down. Okay, guys. Hi! Wala pa silang dinner, guys. Kaya, hintayin ko muna si Misty. Wala pa silang dinner. Kaluka. Gutom na sila. 7:30 na. Anyway, guys. So, yun, guys. Mag-ano lang ako, guys. I-ano natin itong braso kasi ang laki. Itago natin yung braso. And, hala. Okay. Akala ko wala, hindi ako nag-zipper doon sa party. Nangihi pala ako dito, guys. Hintayin muna natin silang kumain and then palabasin ulit and then punta sa taas. Yun lang. So rare. Done it 3 freaking times. Be patient. You're initializing. I'm loading now. Hey, hurry up. Alright, now. Heck yeah, Dan. Heck yeah, man. Heck yeah, dude. Are you sure? Oh my gosh. Yeah, is it automatically equipped? Nagbalik na naman itong feeling area dito. I don't know. Fearless. The whole window out. It's not like a thing that goes in your inventory. It's like on the bottom right hand corner of like your stuff. It'll say like equip heirloom. Yeah. Where's that at? I don't see it. Okay, guys, ito pala yung ginagamit ko na gustong-gusto ko na wipe. Na kapag ako makeup wipe, ito yung makeup remover na gamit ko, Neutrogena, guys. The best talaga siya, guys. As in, no kidding. Hindi man ako noon masanay talaga ng mga ganito. Hilamos lang, guys. Basain ko lang hilamos. Okay na ako. Just going to edit a video. Magbasa muna ako ng comment, mag-like. Anyway, guys, dito na lang, guys. Magpahinga muna ako. 8:17 na ng gabi. And I will see you guys in my next one. Bye! Thank you, guys. And andun yung aso na to. Natutulog sila. And anyway, guys, I will see you guys in my next one. Bye! Thank you guys so much for watching. And I hope, hindi naman ito ka-enjoy na vlog. But anyway, thank you, guys. I will see you guys na lang sa next time. And I hope guys you won't forget to subscribe and like this video. Bye guys. Thank you guys so much for watching. Good night. Bye-bye.